everyone! Welcome back to my channel. My name is Ina. So for today's vlog, sit-down vlog ulit tayo. Meron po akong i-share sa inyo na autism vlog na part po ng aming experience. And this time, ito yung paano na-overcome ng anak ko, yung loud noise. To be specific kung paano nawala yung takot niya sa tunog ng tricycle at saka kung paano siya nag-i-enjoy na ngayon na sumakay ng tricycle. Ayun, so at first po pala, gusto ko munang i-share sa inyo na hindi kami 100% fully aware na merong mga anxiety na lalabas na ganito sa anak ko kasi hindi kami na-remindan ng aming developmental pediatrician. Ang nakapagsabi na actually is yung aming occupational therapist, yung first ever occupational therapist na nakuha namin for my daughter. So the reason why hindi kami na-warningan or nasabihan ng developmental pediatrician namin na may episodes na lalabas or anxiety na lalabas sa anak namin was because iba-iba po kasi siya per bata, per kid, iba-iba ang lumalabas na anxiety. So, it's going to be an info overload kung talagang ibabagsak sa amin lahat ng developmental pediatrician, lahat ng information. So, parang ang nangyari dito sa anxiety ng anak ko, sa mga loud noises, self-discovery na naming mag-asawa na bakit may gantong nangyari sa anak ko, bakit takot na takot siya sa tunog ng tricycle, bakit takot siya sa tunog ng hair dryer, bakit takot siya sa tunog ng hand dryer. Pero as we go along through this autism journey, doon namin nalalaman na may mga lumalabas palang sort of anxiety or episodes right after mo parang ma-cure kumbaga yung isa. So, and yun yung mga yung mga pinaghahandaan namin, yun pala. So, yun yung pinaghahandaan po namin kasi parang, minsan nakakagulat katulad nung nalaman namin, takot pala siya sa tunog ng tricycle. Sa ating mga normal, gamitin ko po ang magic word, wag tayong ma-offend. Mas madali kasing i-explain and it's also easier for other people to understand kung gagamit tayo ng mga salitang, mas common na ginagamit. Ayun. Pero dun sa mga co-autism parents ko, wag tayong masyadong sensitive. Ayun. So, going back, sa ating mga normal, hindi naman nakakatakot yung tunog na tricycle unless siguro magrevolusyon ng malakas yung driver or tipong, merong maingay talaga ang tunog na tricycle, di ba? Yung parang pangit ang tambutso. Yun, medyo nakakagulat or nakakatakot. Pero yung normal lang na tricycle, parang doon ako nagugulat na makarinig lang siya kahit medyo malayo pa dati. Talagang nanginginig siya sa takot, tsaka umiiyak, nagme-meltdown, ganon. So, paano nga ba namin nalagpasan yung gantong fear ng anak ko? So, if you interested to know more about this, please keep on watching. Yay, we're here na at home. Aray ko, natutog pa ako. I'm so proud of this little girl. Nag-tricycle lang po siya. Papasok ng school and papunta ng therapy. So, pasok muna kami guys sa bahay. I'm so proud of you naman. I'm so proud. Yay! Okay. Home. Ayan na sila! Hello, anak! Hello, Pia! Bilis, anak! Umaambon!
Yay! Yay! Kiss mama muna. Kiss mama muna. Kiss. Ay, susabad saya-saya niyan. Let me see you. Ha? Nag-slide si tito niya ang nagsundo today. Kasi si mama may ginawa, may hinintay yung magtatanggal ng aircon. Kaya lang hindi pa dumating. O, remove your shoes. Wait lang. So, yung first time na notice ko sa anak ko is yung nung dumaan yung tricycle is yung nagtatakip siya ng tenga na ganyan. Makikita nyo pa rin sa video clips na yung anak ko until now, nagtatakip pa rin siya ng tenga. But it's no longer yung dahil takot siya doon sa narinig niya. Parang minsan overwhelming lang o yung tipong nagulat lang siya sa tunog pero kaya na niyang mag-tolerate nung loud noise na sinasabi ko or yung tunog ng tricycle. Ayun, so syempre, nung una naming napansin na takot siya sa tricycle, parang nag-seek kami agad ng advice dun sa occupational therapist namin. Hindi na sa DevPed kasi sa DevPed after naman ng initial na assessment, twice a year na lang uli ang balik sa DevPed. So, ang lagi na naming takbuhan is yung aming occupational therapist. So, going back, nag-seek ako ng help sa aming occupational therapist and sinabi ko na something is new kay Pia na parang tatakip siya, nag-iiyak siya, nagme-meltdown siya pag nakakarinig siya ng tunog ng tricycle. So, syempre, discussion, and explain sa amin ng OT namin na okay, it's part of the anxiety, meron po talagang ganun, mami, and per autism kid, magkakaiba talaga. So, magsasawa kayo dito sa sasabihin ko, pero every kid, wala talagang exactly the same. Lahat po yan magkakaiba. Sa autism kids, sobrang magkakaiba sila. Merong konting similarities and similarities especially sa pattern. Like, meron din akong mga kapwa magulang na yung anak nila is takot sa tunog ng tricycle, pero sa ibang aspect or ibang anxiety, magkakaiba na. So, yung tips po na binibigay ko ngayon, suggestions lang siya. Baga sa mga nagme-makeup review, hindi ito swak lahat sa batang may autism. Pero I always make sure na safe yung gagawin and walang harm na madadala sa anak ninyo. That's why I always suggest for you to seek your OT. So discussion, ganyan, mabusisi ako sa OT ko. Tanong-tanong kung bakit ganun, bakit natatakot siya, bakit siya nagtatakot ng tenga, bakit then dyan na magsisimula yung meltdown. So, explanation about the anxiety. Very sensitive ang anak ko in terms of yung ganun loud noise, which is also connected dun sa kanyang feeding. Kaya siya picky eater. So, ang tawag daw dun is hypersensitivity. Ayun. So, discussion, and then, she presented a solution to me right away. And explain niya na either avoidance or tuturuan namin yung anak namin to cope up with dun sa fear niya or anxiety niya. So, syempre, ang suggestion ng OT namin is to cope up with the anxiety. So, bakit cope up with the anxiety? Syempre, kami mag-asawa, nag-agree kami na, okay, definitely cope up with the anxiety. Kasi hindi pwedeng dalaga na yung anak ko, takot pa rin sa tunog ng tricycle. Yung bahay namin dito, yung sa streets namin, kung naririnig nyo, sinadya ko talagang hindi isara yung bintana. Marinig nyo mga tricycle ang sundo. Wala pong jeep ditong dumadaan, tricycle, tsaka mga private pong sasakyan. And then, ayun, as I mentioned, alam nga naman dalaga na siya, mag-iyak-iyak pa siya pag may nakita siyang tricycle. And it's part of, nasa Pilipinas tayo. May tricycle ang Pilipinas, halos kahit sa ang probinsya ka mapunta, yan ang main, means of transportation. Ano pa ba? And I don't think na magiging, ako as a parent, naniniwala ako na she needs to cope up kasi hindi pwedeng hindi dahil hindi naman harmful yun para sa kanya. So, nag-decide kaming mag-asawa na definitely kailangan niyang makasanayan o ma-overcome yung tunog ng tricycle. Ayun. So, ang pinakamahirap is yung steps na naiisipin mo. And syempre, kailangan again ng tulong ng OT mo para it would be also easier for your OT kasi kung talagang dalawa kayong nagtutulungan. Para siya, pagka nag-therapy siya, may session sila ng anak mo, it would also be easier for her kung paano tutulungan yung anak mo. So, simulan natin kung paano ko siya
tinulungang ma-overcome yung anxiety niya. So, first one is, kasi kung nakikita nyo, ayan, ito yung bintana, ito yung kwarto namin. Even before, lumipat lang kami dun sa kabila. Kasi nga, nasira yung aircon dito. So, every morning talaga yan, mahilig mamintana yung anak ko at the age of, okay, sorry naman, mamis, na-notice namin na takot yung anak ko sa tunog ng tricycle at the age of 4 years old na. So, 4. May kanya-kanya yan. Yung iba, mas maagang, ang tawag dito, lumalabas yung anxiety. Sa anak ko, ewan ko siguro sakto lang yun kasi na-diagnose siya mga 2 and a half eh. So, 4 lumabas yung anxiety niya sa tunog ng tricycle. So, mga around 4 o'clock, nursery siya nun. So, anyway, to continue, ito yung bintana namin, kaya dito rin talaga ako nag-film. Binubuksan ko yan every morning. Namimintana siya dyan. Pero, nung lumipat kami dito, na-realize kong maraming tricycle, ganyan, natatakot na siyang mamintana, ayaw na niyang pabuksan. Pero syempre, ako, si mami, syempre ako masusunod. Kailangan mong ma-overcome, anak. So, binubuksan ko yung isang bintana, dito, ayan, itong dulong-dulo mismo. Itong ito. Ayan, binubuksan ko, namimintana siya. Habang mamimintana siya ng umaga, kahit antok na antok pa ako, babangon na kasi yun sisilip na dyan. Hahawakan ko siya sa likod kasi otherwise tatakbo siya. So, ini-explain ko sa kanya, at ito mami, importante, kailangan kausapin yung bata. Kahit sabihin natin, hindi mo alam kung naiintindihan niya, because diyan ko na-prove na naiintindihan ako ng anak ko even before. Ayun, so sinasabi ko na it's okay, it will not hurt you, mommy is here. So, hawak-hawak ko siya, medyo pinipisil ko pa yung ganito para, kumbaga, ma-relax siyang ganyan. Hawak ko siya sa kamay. So, talagang nakaganyan ako sa kanya. It's okay, it will not hurt you. If the tricycle will hurt you, tatay will follow the tricycle. Ganun talaga. Ganun, mami, talaga. Pasensya na Taglish kasi tinuturuan namin yung anak kong magsalita nun either Tagalog or English or paghaluin, basta makapagsalita. So, ganun yung mga sinasabi ko, it will not hurt you. Pwede tayong sumakay dyan and it's going to be fun. Ganyan. Paulit-ulit, mamis. Again, hindi ko po matandaan kung ilang beses ko siyang inulit, pero meron akong timeline or action plan na tipong first week, yun lang muna yung gagawin. Sisilip lang tayo ng bintana. So, yung anak ko is masasanay siya na lagi niyang may nakikitang tricycle na dumadaan dito sa may taas namin. Kasi taas to so mas mababa yung tricycle. So, nafe-feel ko pa nun na may leverage siya kasi malayo, tsaka mataas siya dun sa tricycle, unlike yung face-to-face sila ng tricycle. So, parang week 1, kumbaga ganun yung ginawa ko na tipong, okay, lagi siyang sisilip hanggang sana na-notice ko na hindi na siya natatakot na sumilip pagbukas yung bintana. Then, ayun na. So, kung week 2, kunwari, nakita nyo nang may improvement na yung anak nyo, hindi na siya takot dun sa tricycle, week 2 na kami, kunwari, ang ginawa ko is, pag nandun na kami sa baba, so, dire-diretso pa rin yan every morning, sisili pa rin siya dyan, or kung hindi niya feel na sumilip, kailangan ko siyang pasilipin doon sa bintana. Oh, look, there's dog, cat, ganyan. Let's look at the window, ganyan, kung ayaw yung sumilip. So, kailangan consistent kayo. And then, pangalawa would be, pag nasa baba na kami, after naming sumilip, bababa na kami sa baba, so, manonood na ng TV, kung ano nang gagawin, pag may dumaan na tricycle, or minsan, sinasadya kong malapit lang kami doon sa gate, since maaga kaming nagigising, ganyan, pag may dumaan na tricycle, papasilipin ko siya sa gate. So, this time, yung nila is parang medyo face-to-face na sila, kumbaga nung tricycle, pantay na sila. Kasi, nasa baba na kami nun, pero malayo pa rin. Kumbaga, ilang yards pa rin yung agwat nila. Nakikita na niya kumbaga dumadaan yung tricycle. Syempre, nung una, meltdown. Iyak talaga. And then again, affirmation lang coming from you as a mommy or kung sa daddy man na it's okay. Papaluin ko yung tricycle na yan. If the tricycle driver, if the tricycle will hurt you, it will not hurt you. It's fun to ride the tricycle. Mga ganyan, masarap dyan. Broom, broom yan. So, depende siguro sa age ng anak ninyo kung paano nyo siya kakausapin. And then, after nun, okay, so week 1, silip-silip sa bintana, week 2, sa gate. After nun, pag naglalakad na kami sa labas, yes, mommies and daddies, kailangan yung ilabas yung anak ninyo. At
nakakita ng tricycle, ang tendency ni Pia nung kakapit sa hita ko or kakapit sa hita ng tatay niya. Pero since meron na siyang, kumbaga, jump start na nakita na niya sa bintana, nakikita niya sa gate, medyo konting-konti na lang. At mapapansin niyo na hindi na siya masyadong nanginginig talaga sa takot. So, pag nakikita niyo na sa streets, ganun, introduce niyo din, oh, look at the tricycle, oh, it will not hurt you. Again, laging mga good words ang gagamitin. And then, after nun, tapos ka na, ito yung medyo, hindi naman nakakahiya, pero may mga pakiusap moments tayo, parents. Kasi hindi naman pwedeng pumara ka kaagad ng taxi, sasakay kayo. Dumadaan kami sa terminal ng tricycle. So, sasabihin ko lang dun sa kuya, Kuya, papahawak ko lang yung tricycle mo. Takot kasi yung anak ko sa tricycle. So, gusto ko siyang masanay, ganyan. So, yung mga iba, usually ang nilalapitan ko yung mga matanda na tricycle driver. Kasi, tatawa na lang sila o naiintindihan nila pagka, Tay, papahawak ko lang yung tricycle mo kasi takot yung anak ko. Ay, sige lang po, sige lang. Ganyan sila. So, okay, so masaya, ganon. Yung iba naman, nabiwirdohan, bakit takot, ganyan. So, explain konti, another way for me to educate. So, ganun pala, sige. So, habang nakatigil sa terminal yung tricycle, umaga, kahit di pa kami naliligo, ganyan. So, punta kami doon, papahawak ko sa kanya yung tricycle. So, ganun na naman, everyday, silip dito sa bintana. Back to step 1 ka, silip sa bintana, punta sa gate, lakad, punta sa terminal. And then, after 1 week na naman, ayan na, nandun ka na sa terminal ngayon, sasakay na siya. After niyan sumakay dun sa tricycle, hindi mo na umaandar. So, syempre, kilala na kami ng mga toda-toda dito sa malapit sa amin dahil ako si Mrs. Pakiusap na sasakay lang po, hindi kami aandar, ganyan. O, di sige, okay, sakay. Hanggang sa susunod, rentahan na namin yung tricycle. So, hindi ko na uli matandaan, Mami. Sorry naman kasi Fia is now 8 years old. Kung gaano namin katagal yon. Pero, ang style ko lang is hindi ako mag-move sa next assignment hanggang hindi siya nag-i-improve doon. One anxiety at a time. And, i-gauge nyo or timbangin nyo po yung severity ng fear ng anak ninyo. Kasi baka hindi naman pwedeng pang parents yan eh. Baka pwedeng kailangan OT, or tipong psychologist or psychiatrist ang gumawa. Pero yung mga bagay na hindi natin pwedeng palagpasin is mandatory yan. Nasa Pilipinas tayo, may tricycle dito. Ang bahay namin ay ang dumadaan sa harap ng bahay namin ay tricycle. So, hindi talaga pwedeng avoid that. Napapansin nyo po sa ibang autism vlogs ko or every time I vlog, hindi ako nagsasubscribe ng like and subscribe, ganon, and click the notification bell. Ano ba? Kahit nagbablog ako, hindi ako komportable. Yung dun sa mga naunang vlogs, may mga makikita kayong like, subscribe, mga ganyan. Pero nung natuto na ako na talagang mag-vlog and heartfelt na yung nasi-share kong experiences, I don't say it anymore. Kaya lang po, minsan merong mga ibang parents na after nilang mapanood yung isang mataas na views ko, yung paano malalaman ang kung may autism ang bata, after no nag-email agad sila or nagme-message sila, akala nila wala ng mga kasunod. So, sasabihin ko po today na nasa sa inyo kung gusto nyo i-like, kung ka-like, subscribe po siguro and click the notification bell para makita nyo yung ibang vlogs ko pa na connected always sa autism kahit family vlog siya. So, hanggang dito na lang po muna uli ang aking sit-down vlog about autism and sana may nakuha kayong tips na ma-apply nyo sa inyong mga anak. Again, hindi ko po pinapromise na perfect or it's going to work for you or for your kid. Pero, I believe it's worth a try. So, thank you so much for watching and I'll see you on my next vlog. Bye-bye! Thank you for watching!